Pampagod vibes lang po ang pagtugtog ko. Hihilingin ko na rin kay Ginoong Ben Bautista na siya rin si Chino Romero, ang kababayan natin na nagmimiyari ng pyesa. Sana sir, gustuhan mo kung sakali man na mapanood mo ang video na ito. Unawa po sa mga nanonood na hindi po ako eksperto sa pagtugtog ng piano. Ako po'y nakakaintindi lang ng konti. Maraming salamat sa mga subscriber ko sa pagsuporta nyo at sana patuloy nyo suportahan ang aking YouTube channel. Maraming pong salamat.